What's up mga trupa? Ayan, so magagrind tayo ng mga tilapia. Let's see kung makakatungtong ulit tayo ng tiger this time.
verde.
Hindi ko ginamit yung mga Nemo kasi pantanggal ko ng stand yung mamaya. Naka-stand ako nito mamaya. Naka-tiny turtle pa siya.
Sige, boy, ingat. A Vicks Zico Natural Sleep Story. Ang good vibes si Dad today, no? Parang maganda ang gising. Vicks Zico Natural Sleep. Melatonin gummy with botanical extracts. Vicks Zico Natural Sleep. Mahalagang paalala, ang Vicks Zico Natural Sleep ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Good day for a date. Bad day for kate. Baka dandruff yan. Mag-new Head and Shoulders every day. So you're up to 100% dandruff-free every day. Head and Shoulders.
What's up guys, welcome back to a new video. It's time to talk about one of the biggest chads in all of Maki. We have Miyamoto Musashi, the main antagonist of the full manga series, titled Baki Down, or Baki Do, however you say it. That takes place right after the Yuzuru vs Baki official fight where Yuzuru acknowledges Baki.
standing about 6 feet 3 inches and weighing about 265 pounds. His neck is exceptionally thick, even when compared to the rest of the fighters such as Pickle and Biscuit Oliva. His legs are extensionally long, and he has red wavy hair, thick black eyebrows, and red eyes. And although Yujiro isn't as tall and so over-muscular as some other characters, his body is still trained to the utmost level. He is also known as the world's strongest creature, because he has achieved unparalleled levels of strength and power, to the point where even governments such as the United States government has a friendship treaty with him. His father, Yuichiro Hanma, is a very large, muscular man with exceptionally large, broad shoulders, and is noted by many not to be considered human. He has dark-colored hair that he ties in a simple ponytail, and like many men in the Hanma bloodline, he has the demon on his back muscles. The true depths of Yuichiro's strength is still currently unknown, but those who've come across him suggest he is inhumanly strong. It is unknown if Yuichiro is stronger than Yujiro, but it is stated that he was the only man he never defeated. However, there is currently no evidence of them having fought at all in the past. This is most likely due to Yuichiro death, which occurred most likely when Yujiro was quite young. On the other hand, Yujiro's mother was a beautiful woman with long black hair. When she gave birth to Yujiro in 1960, she was immediately taken by the fear, because she somehow managed to understand the will of her newborn son, and immediately felt his threatening aura. Yujiro immediately developed his own awareness, and the time that she spent with her son shocked her emotionally, to the point of no longer wanting children after that. Later, when Yujiro began to go on his own, the mother abandoned the place where she lived, and decided to go to a temple on the mountains to become a monk for the rest of her life. When Yujiro was 16 years old, he went to war to fight and develop his skills. He was in the Vietnam War, where he fought against the Americans. On the battlefield, he met a woman named Jane, and soon they became companions. But later, Yujiro discovers that her real name is Diane Neal, and she's a Canadian spy for the United Nations. Her task is to lead Yujiro to the UN Army, and is waiting to attack and kill him. So after finding this out, Yujiro rapes Diane Neal to take revenge on her, and then goes outside and destroys the army waiting for him. Later, Oliva is hired by the American government to get rid of Yujiro, under the pretext of eliminating some drug cartel dealers. Oliva introduces himself to Yujiro when they meet, and the young Yujiro lets him know that he knows who Oliva is. Oliva is happy with this fact, and starts a short fight with Yujiro. But after a while, Yujiro runs away, saying that he prefers to leave Oliva for another time. Then later, Yujiro appeared at a big and expensive banquet. In this place, for the first time, he meets Emi Akazawa, who comes there with her husband Eiji Akazawa. Yujiro and Emi almost immediately notice each other in the crowd and starts to look at each other. Later, Yujiro breaks into Akazawa's mansion, knowing that Emi likes him. He asks where Emi is, and then kills Ichi before her eyes. After a while, Yujiro embraces and kisses Emi, telling her that he likes the bloodthirst in her eyes. He also confesses to her that he wants her to be the mother of his child, and soon after that, Baki is born. You guys might be surprised, but one very weird thing about Yujiro is his sexuality. So as a result of Yujiro's inhumanly high testosterone level, higher than that of any creature on Earth, along with an extension of his arrogance, he has made scientists like Koreha believe that Yujiro thinks of himself as the only truly male specimen on the world, and view everyone else as women, or whips, who are under the thumb of his dominance, no matter whether they are young, old, or biologically male or female. They are all equally beneath him at his feet. As evidence of this, Yujiro raped Joe William, a visibly very masculine man, both physically and internally. It was so shocking for Joe William in the manner that it left him traumatized, and he even said that he didn't realize the woman within him until now. And later, he risked his life in dangerous adventures as a coping mechanism to reaffirm his masculinity. Much later in the series, and after facing Nomu no Sukuni II, Yujiro threatened to rape Tokugawa if he continued to speak after being irritated by his earlier words, which caused Tokugawa to feel both shocked and flattered. So, as such, defining Yujiro's sexuality is rather complex, as well he has no problem having sexual intercourse with anybody else. It is driven possibly because he is biologically more masculine than any other organism. So Yujiro Hanma is simply the strongest character in the series, and he is recognized as the strongest creature on Earth, with his strength being equal to, or perhaps even greater than an entire nation's modern military.
Yujiro, similar to his father, was able to defeat the American military forces by himself during the time of the Vietnam War, and he was only 16 at the time. Some of Yujiro's greatest feats of strength include pushing back 100 riot police officers, completely stopping the tectonic activity of an earthquake by punching the ground, tapping craters in a concrete wall, easily knocking out a giant elephant that not even tanks could damage, cutting glass with his fingers, and crushing a piece of coal to dust. Yujiro's hits are said to have an impact similar to that of a nuclear impact. Whole armies have used their best weapons to stop him, but they were able to do no damage to him. His body's muscles are so strong and durable that he's able to do things like breaking katanas and knives just by gripping them, walking through walls of bulletproof glass, and shaking an entire building by merely tensing his muscles. Although it's also been implied that it was actually his body's aura. In fact, the strength of his finger flicks can be more than enough to defeat some of his opponents, as demonstrated in his short fight with Chemuan. When Yujiro flexes his latissimus dorsi muscles, his back takes the shape of a demon's face, thus increasing his strength and combat abilities. Yujiro is constantly advancing his strength, becoming stronger with each person he defeats every day, essentially devouring them, as he himself tends to say, all the while his demon back is exposed. Yujiro is also very fast. He is shown to move at warp-like speeds, a level of speed that is imperceptible to other characters' vision, almost as if he were teleporting. He can strike with enough velocity that can break the sound barrier and rip through the air, causing extremely intense gusts of wind. Another indication of his incredible might would be his durability. Yujiro is shown capable of taking a full power strike from literally anything or anyone on Earth, without being damaged, or even flinching whatsoever. He's also been shown plummeting out of the top of a 50-story skyscraper, and getting up as though it were nothing, and he has never actually been hurt in any serious manner by any of the characters who've managed to land a hit on him in the series. The only exceptions are Kayukaku, who was using the power of his own punches against him, Musashi Miyamoto, who just managed to leave a shallow cut on his neck, and Baki, who could only fight him equally with the help of his demon back. However, even if they do cause some damage, Yujiro's pain tolerance is high enough that he can shrug off most attacks. Yujiro has also been shown effortlessly overpowering the likes of Biscuit Oliva, who is strong enough to cause interference in the GPSs of all the cars on the planet with a punch to the ground with just his fingers. His body is tough enough to withstand things like bullets, fire, lightning strikes, blades, diseases of any kind, cannonballs, and even missiles, with none of these being able to even penetrate his skin or injure him at all. A genius fighter who is known to have mastered all forms of unarmed combat. His repertoire apparently includes all of the well-known fighting styles such as karate, boxing, taekwondo, jiu-jitsu, wrestling, street fighting, and so on, as well as some more esoteric ones, such as the udonde art, which is an actual system used in the ancient karate. Since the age of 16, he has been fighting on the battlefields using just his bare hands, when he fought against both Americans and Viet Cong in the Vietnam War. Since then, it appears he has obtained respect from the American forces, even going so far as them declaring amity towards him with each new president. Yujiro also innately has a complete and full understanding of the human body and its anatomy, and essentially has complete medical knowledge of each organ and muscle and their respective function. It should also be noted as well that Yujiro has the extraordinary ability to instantly learn and master any skill perfectly after first time seeing it, and he even modifies them to fit him better. He uses this ability to learn and master new types of fighting styles. Yujiro can also directly see all the flaws and weaknesses of others just by looking at them with perfect accuracy. So basically, he has made it clear on multiple occasions that he can master any technique instantaneously. Do you want to make a great impression on your customers? Build your brand in every message with a professional email from GoDaddy. Get more done online with all the Builder's Office apps on multiple devices. Get yours today at GoDaddy.com. Simply upon seeing it used by someone else. However, he rarely uses the techniques of others for reasons other than to demonstrate his skill, and usually resorts to simple martial arts and exchanges of strength. Although he's famous mostly for his strength and unmatched combat prowess, Yujiro has proven many times to be of above-average intelligence and knowledgeable about various topics, mostly related to combat and human body function, but also about the history, course of nature, foresight into the activities of others, and much more. The guy called Stridum once told Baki that Yujiro's mental capacity is far stronger than any muscle on him.
which is also a source of his power. So now that we know how strong he truly is, let's have a look at some guys who have the potential to defeat Yujiro. So let's start with Musashi Miyamoto. So Musashi squares off with Yujiro Hanma fairly early on after his introduction in the series. Their fight doesn't have a definitive conclusion, but it was teased that Musashi Miyamoto may have been able to beat and even kill Yujiro. The resurrected samurai was the perfect foil to the established Baki caste. Not only did he primarily use weapons, but he was also someone who approached each fight with the intent to kill his opponent. The fact that he ran counter to every norm established in the series makes him a logical contender to beat the seemingly unbeatable Yujiro Hanma. It was shown early on that Musashi didn't know how to handle modern martial arts, but that changes during his run in the series. So by the end, he was familiar with how to counter most techniques, and likely would have been an even greater threat to Yujiro. Next, we have the prehistoric man, Pickle. So Pickle has a deceptively strong chance of beating Yujiro Hanma in a fight. Pickle is coming off with a loss to Miyamoto Musashi, but he inhabits a unique space within the Baki franchise. Pickle is presumably the only character that is physically stronger than Yujiro, something that Baki specifically notes ahead of their fight. So Pickle might be stronger than Yujiro Hanma, but he is definitively not a fighter on par with Yujiro. Pickle's fighting potential is left open to interpretation, and there are some subtle teases that he's learning actual martial arts techniques through his exposure to other fighters. So basically, Pickle with real fighting skills to go along with his raw strength would potentially be the strongest character in the entire franchise. Next we have Jack Hanma. So Jack Hanma actually has a good chance of potentially beating Yujiro if they fought. This might sound ludicrous at face value, but the reality is that Jack is actually the most protected character behind Yujiro in the series. This isn't to say Jack wins all the time. On the contrary, he was actually on a disastrous losing streak until fairly recently. The key difference between Jack and pretty much every other character in the series is the fact that every loss on Jack's record comes with a crazy comeback. It's strongly implied that Jack could have beaten Baki in the finals of the Maximum Tournament if he didn't suffer complications from his PED usage during the fight. He could have beaten Izu Matobe if Matobe wasn't using weapons and had perfectly prepared to fight Jack. It was even shown that he could have potentially beaten Pickle if the caveman had gone in for the kill after delivering his fight-ending combination. Put all these things together with the fact that Jack recently defeated Nomi no Sukuni too, and it's clear that Jack is finally meant to be a definitive top-tier fighter in the series. We shouldn't forget that Jack is a member of Hanma family, and it is possible that Jack might get his demon back activates in the future. And if that happens, Jack will get a massive power-up, and he will definitely decide to face his father once again. So I think that's all we need to know about Yujiro Hanma. So yeah, that's all, and thanks for watching. Akala ko okay lang paminsan-minsan. With natural essential phospholipids to help regenerate. Nagsimula ang series sa classroom ni Nabaki kung saan ang guro, kasama ng lahat ng mag-aaral ay nanginginig sa takot. Ngunit napatawa sila nang makita nila ang hindi natatakot na nakatulog na si Baki. Sa labas ay may mga bully na sinubukang takutin si Baki, pero maging sila ay nakakaramdam ng takot dahil sa presensya ni Baki. At wala silang nagawa nang umalis si Baki na sinabihan silang huwag siyang pakialaman. Kalaunan ay dumating ang mayamang si Tokugawa at sinabi kay Baki na dahil siya ang naging champion, ay parating ang mga MMA Underworld World Champions para labanan siya. May isang manyak na Amerikano na si Dorian kung saan dinala siya sa kanyang pagkabitay. Sinabi ni Dorian na nais daw niyang makaramdam ng pagkatalo. Banitin siya at nag-inarte naman ang loko. Pero nang lapitan siya ng doktor ay narinig nitong tumibok ang kanyang puso. Sa kanya pinagpapatay ang mga naroon at ibiniti na parang damit. Nag-iwan ito ng mensahe na pupunta siya ng Tokyo. Pinakita naman si Doyle na isa ring manyak. Araw din ang kanyang pagkabitay. Sinabi niya sa warden na nais din niyang matikman ang pagkatalo.
Pero matapos siyang kuryentehin ay bigla siyang nabuhay, at pinaguntog ang mga sundalo. Saka pinatay din ang lahat, at patungo din siya sa Tokyo, sa Russia at tumakas din ang isang Russian na manyak na si Sikorsky. Inakyat nito ang malalim na kulungan para tumakas. Saka nito pinagkakarne ang World Wrestling Champion doon na lolo ni Khabib. Nalaman nilang patungo rin ito ng Tokyo para daw maramdaman ang pagkatalo. May isang mayabang na black belt daw sa karate ang bibisitahin ang isang bilanggo. Pero pinakita ng kausap nito ang ginawa ng bilanggo sa isang dating wrestling champion. Tinanggal ng black belt ang sinturon at mga bakal sa katawan bago tinignan ang kulungan. Pero wala doon ang kriminal, kundi ay lumabas ito sa air duct at sinunggaban ang lalaki at pinispis ang ulo ng black belt. Kinuha nito ang bakal ng ngipin at kalaunan ay sinabing pupunta ng Tokyo. Ito naman si Spec na lolo ni Saitama. Lumangoy ito mula sa submarine patungo ng Pampang sa loob lang ng 5 minuto. Saka pinagpapatay ang mga bantay sa lupa. Pinakita ang isa pang manyak na kamukha mo. Siya si Yanagi na gumagamit ng kakaibang martial arts. Sinira nito ang kulungang bulletproof gas at mabilis na binali ang leeg ng isang malaki ang tiyan. Sa kahinay pa ng tenga ng isa pa na lumabas ang utak. Patungo din ito ng Tokyo para kay Baki. Sinawan na ito ay hindi katulad ng nakalaban ni Baki dati na mayroong rules. Ang mga ito ay mamamatay tao. Nagjojogang ang isang sikat na kickboxer ng tapunan ito ni Doyle ng newspaper na nang sugat sa mukha niya. Saka ito ginilitan ni Doyle sa leeg gamit ang blade sa siko. May mga gangster na pinakitaan ng killer moves ang mga bully na kamag-aral ni Baki. Kaya tinawag ng matabang bad boy na may panyo sa ulo si Baki. Pasiga-siga na lumapit ang lalaking may malaking Rambo knife. Ngunit nang pinakita ni Baki ang mangyayari sa kanya ay nabahag ang buntot nito. Inatake siya ng naglalaro ng may tali, pero dahil sa bilis ni Baki, ay ginamit ng bida ang sariling armas para masaktan ang kalaban. Nagpasikat ang lalaki na naglalaro ng pangtalok ng mangga, pero inagaw ito ng bida. Tinutukan siya ng matabang Robin bad boy pero nasa likod niya si Spec. Natakot ang extra na binigay ang baril sa manyak na Saitama, saka binaril ng kalbo ang sariling mukha. Nakipag-shake hands ito kay Baki, pero putol na kamay pala ito ng dating kilala ng bida. Saka nito pinagbubogbog ang bida. Kalaunan ay dumating ang mga pulis at nagpahuli si Spec, pero tinanggal din ito ang posas saka nakipag-shake hands muli kay Baki. Saka nito sinipa ang bida na muling natamba. Binisita naman ni Yanagi si Shibukawa at pinakita na ito pala ang nagbulag kay Shibukawa. Hinamon siya ng matanda pero tinapunan niya ito ng mainit na tea saka tinutukan ang mata ng karayom. Sa police station ay nagulat ang hepe ng pulis nang makitang katabi niyang umiihi si Spec. Nagutom daw ito kaya lumabas at bumili ng siopaw. Sa kapwersahan niyang pinakain si Mr. Bigatay ng malambot na tinapay. Kaso ay kawawa ang nagbebenta ng siopaw dahil nakarne pala ito ni Spec kapalit ng siopaw. Samantala sa karate dojo ay nagkaroon ng exhibition match sina Retso at Katsumi. Pareho silang magaling pero nag-nosebleed si Katsumi kaya tinanggap niyang siya ang natalo. Walang ano-ano ay biglang pumasok si Dorian na hinahanap si Doko. Pinatanggal ni Katsumi ang sapatos ni Dorian ngunit kasabay din na sinipa siya nito. Saka na finger ang mata at tinanggal ang belt, saka binitay. Pero sinipa ni Katsumi ang matanda, saka mabilis na pinagsusuntok. Kaso ay pinulot ni Dorian ang isang punching board at tinapon sa leeg ni Katsumi na natalo. Aalis sana ito nang pigilan ni Retso. Kunwari umiyak si Dorian pero kumuha ng buhok ng ilong at tinapon sa mata ni Retso. Pero nakailag ang Kung Fu Master na sinipa ang matanda. Sinabi ni Dorian na saka sila maglalaban muli sa kanilang pagkikita at mabilis na nagtapon ng alkohol at sinunog ito at tumakas. Pero sa inis ay hinampas ni Retso ang hangin at natanggal ang sunog. Wow, mag-Kung Fu na tayo. Sa paaralan ay sumali si Baki sa pagtakbo. Dahil sa lakas ni Baki ay nanguna siya, pero mabilis siyang nawalan ng lakas kaya nagilas. Habang kumakain ay walang modo ang isang judo champion sa harap ni Tokugawa at Agari na dating kinalaban ni Baki. Sinabi ng judo master na lalaban siya kahit anong oras sa tournament ni Tokugawa. Pero bigla siyang binastos ni Sikorsky na nilagyan ng plato ang ulo. Nagalit ito pero tinusok ni Sikorsky ang kamay ng judo master, saka sinuntok ang mukha ng lalaki na nahiwa. Sa labas ay biglang sinuntok ni Agari si Sikorsky pero sumangga ito gamit ng bato. Saka pinatumba si Agari. Magsasalita pa sana si Agari pero sinipa ulit siya ni Sikorsky at hiniwa-hiwa ang mukha gamit ang kamao. Sumama si Sikorsky sa tournament ni Tokugawa at doon ay biglang dumating ang lahat ng manyak na nagmula sa iba't ibang dako ng mundo. Sinabi nilang nag-interest silang magpunta doon para maranasan ang kakaibang sarap ng pagkatalo mula sa pinakamalakas. Sinabi ni Spec na ayos na sa
I just found a tool to skyrocket your YouTube Shorts views. YouTube Shorts are fire right now. In fact, just in the last 90 days, I've gotten 16 million views and over 100,000 subscribers just from Shorts. All you need to do is go to any video within the YouTube studio, and when you install this tool, the secret. Sa kanya, nalabanan ng May sunog daw. Sa phase 1. Sino yung phase 1 doon? Si Ara. Nakarating agad sa kanila na. Dahil mga tricycle driver. apat pang manyak. Pero inawat sila ni Tokugawa. Saka biglang nagsalita si Baki na naroon pala. At dumating din si Doppo at Yakuza na Hanayama, kasama sina Retsu at Shibukawa. Doon ay opisyal nilang dineklara ang laban sa pagitan ng dalawang grupo. Sinabi ni Baki at Doppo na maglaban na sila doon. Pero sinabi ni Shibukawa na maglalaban sila sa kahit anong oras kahit busy sila sa trabaho. At walang rules basta magpatayan lang daw sila. Habang naglalakad sina Doppo at Dorian ay sinalubong sila ni Retsu dahil nabitin ito sa laban nila noon. Pero agad hinampas ni Doppo si Dorian saka ito sinipa sa ulo. Pero gumanti si Dorian ng Dragon Breath gamit ang lighter lang. Pero gamit ang karate ay nagawa ni Doppo na sanggay ng apoy dahil kaya daw nitong sanggay pati bala. Ngunit may naitali na palang special knot si Dorian sa kamay ni Doppo. Kaya nang hinailan niya ito ay natanggal ang pangmasahe ni Doppo. Saka pinagyabang pa ni Dorian ang special nitong lighter na gawa ng science. Ngunit nagawa ni Doppo na patigilin ang paglabas ng dugo gamit ang martial arts. Sa kanya sinuntok ang mukha ni Dorian gamit ang naputulang kamay. Inabangan naman ni Agari si Sikorsky at binugbog ito ng mga tao niyang malalaki rin ang katawan. Saka pinagkendi at tinapalan ng bunganga at dinala sa kanilang gym para sana tirahin sa likod. Sa gym ay tinali ni na Agari si Sikorsky sa tali ng ring. Saka pinagbabaril ni Agari ang convict. Pero alam din niyang nagkukunwari lang ito dahil nakadamit palagi si Sikorsky ng bulletproof vest. Kaya mabilis na tumayo si Sikorsky at inatake ang nagpakendi sa kanya. Gamit ang matalim na kamao ay naslice niya ito sa mukha at nagmakaawa si Agari na sumuko at dumapa para huwag siyang pero dumapa rin ang manyak at saka tumayo kalaunan na pinulot ang isang mabigat na barbell. Hinampas nito si Agari na naitapon. Saka nito pinagbabato ng dumbbell na nahilo. Inihiya ni Sikorsky ang ulo ni Agari na galit na tumayo. Pero inislice ito ng Russian gamit ang kamao. Nag-date naman sila Baki at ang chicks nito. Sa daan ay sinubukan silang hold the pin ng mga kapitbahay niyo. Pero ginamit ni Baki ang panakat niya at saka inayos ang lalaki na nang tutok sa kanya ng balisok. Nag-date sila ng buong araw pero hindi nila alam na sinundan pala sila ni Spec. Hinalikan ni Baki ang babae at akala ng babae kung sweet. Pero tinignan pala ni Baki si Spec sa likod nito gamit ang panakat na mata. Natakot si Spec pero binalak pa rin umatake. Kaso ay biglang lumabas si Hanayama na pinigilan si Spec kaya walang malay ang babae na muntik na silang malagay sa peligro. Naunang sinaktan ni Spec si Hanayama, kaya tinanggal ni Hanayama ang mamahaling sapatos at sinira ang damit. At pinakita ang tato ng Yakuza na maraming peklat dahil nakuha nito sa pakikipaglaban sa karibal na gang. Nasiyahan si Spec na pinagsusuntok at sinaktan si Hanayama gamit ang kanyang sapatos. Sa kanya ito iniuntog sa isang poste ng yete. Hinampas pa siya ni Spec pero nakatayo pa rin ang Yakuza. Samantala ay nakita ng guard ang mga marka ng suntok sa Statue of Liberty at nasa Ira ito. Kaya agad nilang inayos ang statue gamit ang bakal na tali. Nauna pa lang pinagsusuntok ito ni Spec, saka pinakita na gamit ang walang tigil na 5 minutes na pagsuntok ni Spec ay inatake niya si Hanayama na napa-atras sa puno. Ngunit sa isang suntok lang ni Hanayama ay lumipad ang kalbo, pero nagala pa rin itong makatayo. Nagagalit naman si Sonoda dahil muling nakatakas si Spec sa kanila. Pinakita ng isang opisyal ang nangyari sa pagtakas ni Spec. Kinalaban niya ang Special Elite Force ng Japan na naka-armor at may armas na baril. Lumaban naman ang mga ito gamit ang kanilang mga armas. Pero nang sinuntok sila ni Spec ay para lang silang tinapal na napitpit. Muling pinakita sina Spec at Hanayama na naglalaban at bumabaki si Hanayama. Ilang suntok lang nito kay Spec ay nagkabungal-bungal ang kalbo. Sinabi ng kalbo na hindi na siya lalaban pero pinakain ng bala si Hanayama sa kasinuntok ang bida. Dahil dito ay nagka-fireworks ang bunganga ng Yakuza at nabutasan ang bunganga nito. Ganun pa man ay nakatayo pa rin ito at sinuntok si Spec na lumipad at nakyete. Saka dinala ng malaking tao si Spec sa presinto na isinuko. Nagpalamat naman ang hepe at inutusan ng isang lalaki na ihatid si Hanayama. Pero pagsakay ni Hanayama ay biglang nahila si Sonoda. Saka hindi makaalis ang sasakyan nila dahil buhat-buhat pala ito ni Spec.
Kumuha lang pala ng armas si Spec at pinagpapatay ang mga pulis sa presinto. Kinamba nito ang sasakyan at nang lalabas si Hanayama ay pinagpapalo niya ito. Nang susuntok ang bida ay pinagbabaril niya ang paa ng Yakuza. Sinabi ng kalbo na ang laban na iyon ay illegal at walang batas. Saka pinagbabaril pa nito si Hanayama na nag-amba at kawawa. Hinawakan niya ang kamay ni Hanayama saka pinagtatadyakan ulo. Hinalin ni Spec ang bunganga ni Hanayama pero iniwas nito ang ulo. Tatakbo sana ang kalbo pero nahuli ito ng galit na Hanayama at pinagsusuntok ito na parang ginahasa. Pero nagpaputok ang mad-eye ang kalbo ng flash grenade sa mukha ni Hanayama. Saka mabilis na sumakay ang kalbo kay Hanayama para sa kanilito. Ngunit dahil sa lakas ng kamay ni Hanayama na mangpunit ng virginity, ay pinunit nito ang buong braso ni Spec, saka sinunod na pinunit ang legs ng kalbo, na nagawa pang middle ang tenga ni Hanayama. Pero sinakal siya ng Yakuza at bumagsak na talunan ang kalbo. Samantala sa paaralan ay hindi naniniwala ang teacher ni Baki na may mga taong malalakas na kayang labanan ang isang halimaw. Pero nagulat sila nang biglang tumalon si Doyle sa loob ng classroom mula sa lupa, saka hinampas ang baklog na guro. Mabilis na sinipa ni Baki si Doyle na napaatras. Kumuha si Doyle ng cutter para gawing armas pero tumalon ng bintana si Baki paalis. Habang naglalakad ay bigla siyang inatake ni Yanagi na nagpanggap na hardenero pero nakailag ang bida. Inilabas ni Yanagi ang kanyang dalawang na armas na ninja. Saka mabilis na inatake si Baki, pero mabilis din nakailag si Baki. Ngunit tinanggal ni Yanagi ang isang karit saka binigay kay Baki, kaya mas mabilis ang pag-ikot nito ng armas na tali. Nakakailag naman si Baki pero nakaw na dinadagdag ni Yanagi ang pag-atake gamit ang karit. Humilag si Baki at ang polo nito ang nakuha, kaya tinapon ni Yanagi ang armas. Bigla siyang tinawag ni Shibukawa at hinagisan ng takore gaya ng ginawa niya noon sa kanya. Napasigaw si Yanagi na inakalang mainit ang tubig, pero malamig lang pala, kaya pinagtawanan siya ni Shibukawa. Umatake si Yanagi pero mabilis lang siyang tinapon sa lupa ng matanda. Galit na patay na umatake si Yanagi kaya nasugatan ang kamay ni Shibukawa. May armas pala itong Tiger Claw kaya napatawa lang si Shibukawa. Sinabi ni Shibukawa na dalawa sila laban kay Yanagi dahil wala namang rules ang laban. Tinapunan ni Shibukawa na dugo si Yanagi saka mabilis silang umatake ni Baki. Tumalbog si Yanagi sa lupa pero mabilis din tumayo. Naitapon si Yanagi na nahawakan ni Shibukawa. Pero muntik masakal ni Shibukawa pero tinapon niya ang kalaban palayo. Sinabi ni Shibukawa na pagtatago ng armas ang tunay na skill ni Yanagi. At gumagamit ito ng lason. Nagtanong ito kay Baki kung ano ang pinakalason na hangin, kaya nawala sa sarili si Baki. Kaya nagawa ni Yanagi na itapal ang kamay sa mukha ni Baki na nahilo. Pinag-aralan daw ni Yanagi ang paggamit ng hangin bilang armas nito sa lahat ng bagay. Saka pinakita na gamit lang ang maliit na hangin sa kamay ay binulkas nito ang pader. Dumating ang mga pulis kaya inapakan ni Yanagi ang bida na tumakas. Nagkamalay si Baki pero sinabi ni Shibukawa na natalo na siya. Dahil sa pagkatalo ng mga bida ay pinagalitan sila ni Tokugawa dahil dalawang laban sa isa ang laban, pero natalo pa rin sila dahil sa kapabayaan. Pero sinuntok siya nito. Saka ito naiyak at sinabing malaki kasi ang tiwala nito na silang lima ang pinakamalakas. Aalis sana si Baki pero nakasalubong nila si Dorian na may dalang gasolina. Pinagpapatay niya ang mga bantay sa labas. Aatake sana si Dorian ngunit biglang dumating si Katsumi na hinahanap pala ang matanda. Binuhos nito ang gasolina kay Dorian saka ito pinatid. Saka sinabing natuto na ito sa pagkakaiba ng tunay na laban at sa tournament. Saka tinapon nito ang lighter kay Dorian bilang paghihig-anti. Kaya naluto ang manyak na matanda. Inakala ng mga bida kung lechon na ang kaharap nila. Pero agad na inatake ni Retso ang nakahigang Dorian na mabilis ding umilag. Binugan nito ang usok na naipon sa loob ng katawan sa kahinamon ng kasunod na kalaban. Pero pumasok si Kato na naging master daw ni Katsumi. Sinipa nito si Dorian sa katinanggalan ng tainga gamit ang tali na pang-isda. Sinabi ni Katsumi na mas maganda daw ang pagtaturo ni Kato kaysa sa tatay. Kaya ni si Doko at sinipa si Dorian. Kaso ay nat-alien na pala ni Dorian sina Katsumi at Kato gamit ng special nitong lighter na may sinulig at gagawin na sana silang karne. Pero gamit ang matigas na kamay ay pinutol ni Doko ang tali na armas ni Dorian. Sinabi nitong ito ang kabutihan ng karate dahil nagiging armas mismo ang kamay at hindi tulad ni na Dorian at Kato na nangangailangan ng armas.
Walang ano-ano ay nagsuka si Dorian ng granada at pinasabog ang dojo ng mga bida. Nagpunta si Dorian sa syudad at pinaalis ang isang umiihing mukhang nagbebenta ng lupa na natakot. Binuksan niya ang manhole at nagpatihulog patungo sa ilalim. Pumasok siya sa isang bunker at doon ay inayos ang sugat. Pero nasundan pala siya ni Kato na pangiti-ngiti pa. Pero nang inatake nito ang matanda ay mabilis itong nakailag at siya ang pinalipad. Sinabi ni Dorian na wala sa level niya si Kato. Saka nagbasag ito ng mga bote at nilagyan ng pangdikit ang kamay. Saka nilagyan ito ng mga basag na bote at hinamon ng patayan si Kato. Pinapunan ni Kato ng drum si Dorian pero pinabalik ito ng suntok. Nag-flying kick si Kato pero nasugat ito ng suntok ni Dorian. Saka tinapunan siya ng bote sa mata at binayo ang mukha. Tinanggal ni Kato ang jacket para daw mas makalaban. Umatake siya gamit ng tusok mata pero nabali ang daliri niya. Hinampas ni Dorian ang ulo niya ng bote, saka sinaksak ang mukha na inikat pa, kaya matatakot na ang chicks kay Kato. Pinagaan pa ni Dorian si Kato ng buhok ng ilong, saka kumanta ito na tulad ni Pavarotti, at walang hirap na pinagbubugbog si Kato. Ngunit ginamit naman ni Kato ang karate nito kasabay ng pagtapon ng mga basag na bote kay Dorian. Sa kanya ito pinagsisipa, pumalakpak bigla si Dorian. Patuloy siyang sinipa ni Kato sa itlog at sinulot ang mata ni Dorian. Umiyak pang nagmakaawa si Dorian pero walang awa si Kato. Pumalakpak ulit si Dorian at naipakitang nahipnotismo lang pala nito si Kato. Nasa likod lang pala niya si Dorian at pinagmamasdan siya. Binalak ni Kato na gamitin ang fishing line nito pero siya ang tinalian ni Dorian at nilaslas sa leeg. Sa dojo ay hinati ni Retso ang punching bag dahil may naramdaman ito pero nasa loob pala ang katawan ni Kato. Mabilis nila itong dinala sa ospital. Dalit si Katsumi na sinabi sa mga karatista na hanapin nila si Dorian. Kaya habang kumakain si Dorian ay sinabihan siya ng waiter na bantayan ang likod dahil wanted siya sa Shinshinkai Karate. Nagpara siya ng taxi at maging ang driver ay tagay. Binalak niya itong patayin pero sinabi ng driver na marami sila. Kaya walang nagawa si Dorian kundi pagbigyan ang driver na ihatid siya. Sa isang part ay sinabi ng mga Shinshinkai na doon na siya dadalhin. Gamit ang karate technique ay pinagbigyan ni Dorian ang taxi driver na labanan siya gamit ang karate. At inatake nga siya pero madali lang niyang pinalipad na parang lamok ang taxi driver. Kaya natakot ang lahat na nakakita. Saka sinabi ni Dorian na kung gagamitin nila ang rules ng Shinshinkai na one-on-one battle, ay matatalo lang silang lahat ni Dorian kahit ilang libo pa sila. Pagpasok ni Dorian sa parke ay nakakita siya ng isang payaso na pinag-ilaw ang park. Pinasyal pa siya nito sa park kaya nagsaya ang matanda na parang bata. Nagsasaya siya nang bigla siyang atakihin ni Sudaw. Sinabi nitong kapartner niya sa training si Kato at handa siyang mamatay sa gabing iyon. Nagulat si Dorian nang sinuntok nito si Sudaw na naging masaya. Saka tumakbo ang matanda na kunwari natatakot, na agad ding hinabol ng namamanyak na Sudaw. Limang bombero na daw. Limang bombero na daw. Limang bombero. Kailan Dilma daw eh. Siguro. Hmm. Sumakay si Dorian sa isang ride na agad hinabol ni Sudaw. Pero biglang nagbago ang sitwasyon ni Sudaw nang seryosong tinanong siya ni Dorian kung talaga bang handa siyang mamatay doon. Pagtaas ng ride ay aatake na sana si Sudaw pero biglang napunta sa likod niya si Dorian saka siya sinakal. Binitawan din ni Dorian ang kalaban at nagkwentuhan muna sila bago ulit sinuntok. Naalala muna ni Sudaw ang guro ng master nitong si Doko na fighting stance sa gumagalaw na sasakyan. At nagamit nito para malabanan si Dorian. Pero bigla siyang tinalo ni Dorian kaya nahulog silang dalawa sa mataas na bahagi. Bumagsak silang dalawa ngunit muling nakabangon si Dorian. Saka pinagtawanan nito si Sudaw at sinabing mas lamang si Dorian sa utak dahil ginamit niya ang tali ng lighter para hindi mamatay sa impact.
Galit na dumating sina KaTruepa, Doko at Retso. Magagalit sana si Retso pero naalala nito ang nakaraan niya noong kalbo pa lang siya. Tigasin pala siyang student noon ng kanyang master na kalbo pa rin, pero may puting balbas. Nais malaman ni Retso kung bakit di siya sinama sa exam na ginawa noon, kaya dinala siya ng master sa isang kuweba na binutas daw ng isang kung fu kayo, gamit lang ang kamay lang nito. At nalaman ni Retso na ito daw ay isang dayuhan ngunit umalis na. At sa puntong iyon ay naintindihan ni Retso na si Dorian ang kayo na iyon kaya binati niya ito. Sinabi ni Dorian na pagkaalis niya sa lugar ng mga kalbo ay narinig nito ang pagkabuhay ng isang batang kayo. Dahil hindi pwedeng maglaban ang dalawang kayo ay tumabi si Retso. Kaya lalaban sana si Katsumi pero pinigilan siya ni Doko dahil siya daw ang master. Naghubad ito na parang magic at lumabas ang one-eye jack na Mr. Clean. Sinabi nitong totoo daw na noong bata siya ay kinarate niya ang isang Siberian tiger na namatay. Mabilis na inatake ni Doko si Dorian gamit ang karate. Saka nasira ang cast ng kamay nito, at nalaman nilang muling naibalik ang pangkamao ni Doko. Sinabi niyang nagpunta daw siya kay Dr. Bigote na mahal maningil at binalik ang kamay niya. Dahil hinamon ng karate master ay tinanggal din ni Dorian ang kanyang damit at sinabing lalaban siya bilang isang kung fu practitioner. Sinuntok ni Doko ang tiyan ni Dorian na napasok ka ng long neck. Akala ko kung alak pero acid pala ang laman nito. Inabagsak ni Doko si Dorian at sinuntok pero yung sahig ang nasira. Umatake sa likod si Dorian ng kurot pero sinalubong ni Doko ng suntok. Samantala ay patuloy sa pagbaki at GF nito at naghalikan sa nagpunta ng hotel. Ngunit nakita sila ng tatay nitong naiinis. Patuloy naman sa paglalaban sina Doko at Dorian. Sumayaw-sayaw pa si Dorian sa harap ni Doko kaya binato ni Doko ang anak na tinapon ng bato. Saka binato din si Dorian na biglang nawala ang bato. Saka ginawa pala itong abo na hinaypan kay Doko. In-uppercut ni Dorian si Doko pero sinangga siya nito at sinaktan si Dorian. Ginising din siya ni Retso sa hipnotismo nito pero walang nagbago kay Doko na patuloy lang sa pakikipaglaban kay Dorian. Para daw kasi sa at binali ang daliri nito gamit ang suntok. Gumamit pa ng kutsilyo sa paa si Dorian pero pinutol lang ito ni Doko gamit ang kamay. Sinipa pa ni Doko ang kamay ni Dorian na nabali. Saka nito pinagwawasak ang buto sa dibdib ni Dorian. Naging mahina daw si Dorian dahil sa pagdepende nito sa makabagong kagamitan, imbes na i-master ang martial arts nito. Nanginig daw si Dorian at nakaramdam ng takot. Tatapusin na sana ni Doko si Dorian pero sinabi nitong ilabas nila si Kato. Nilabas nila ang naka-wheelchair at na-comatose na Kato. Dumating din ang doktor nitong galit. Nang makita ni Dorian si Kato ay mas nanginag ito at nasabi sa sarili na natalo na siya habang umiiyak. Kalaunan ay nakita ng mga doktor sa x-ray ang isang bomba sa kamay ni Dorian. Tumayo si Dorian at tumalon palabas ng ospital. Pinakita namang umuwi si Doko at hinanap ang asawa. Nakita nito ang lighter ni Dorian kaya nagalit siya. Pero sinampal ni Dorian ang mukha niya na pinasabog ang bomba at nawalan ng mukha si Doko. Kaya pala galit yung Attack on Titan na sumilip sa pader. Agad na hinabol ni Retso si Dorian. At doon ay sinabi ni Retso na naghahanap daw si Dorian ng pagkatalo, pero hindi daw siya nanalo kahit kailan sa isang laban dahil sa pandaraya niya. Nagsuntukan ng dalawang kayo at nasmack sa mukha si Dorian na natalo. Sa emergency car ay natatakot ang mga pulis dahil katabi nila ang America's Most Wanted. Pero sinabi ni Retso na hindi na delikado si Dorian. Bumangon na si Dorian at naghanap ng candy dahil naging batang isip na ito. Abangan ang katuloy dahil may 3 pang convict ang naglalakad sa kalye. Pero like mo na yan agad at kahit 5,000 likes man lang sana. Marami tayong hindi alam, pero marami tayong gustong malaman. Kaya ang tanong, alam mo ba
ba ng pamosong classical music icon noong late 1700s at early 1800s na si Joseph Haydn ay nakapagligtas ng mga tao sa kapahamakan nang dahil sa kanyang musika. Ito ay nangyari noong February 2, 1795 sa pagtatanghal niya ng kanyang bagong likhang symphony na tinawag na Symphony No. 96 sa King's Theatre sa London. Sa mga panahon ngayon ay grabe ang paghanga ng mga tao, lalo ng mga taga-Europa sa classical music. At isa ang mga obra nitong si Joseph Haydn na sumikat at dinarayo talaga ang kanyang mga pagtatanghal. At kaya naman para mapakinggan ng mga tao na mas maganda sa kanilang pandinig ang musika nitong si Joseph Haydn, ang mga tao ay halos dumikit na sa kanyang kinalalagyan. At inabandona ng mga ito ang dati na lang kinauupuan sa gitna ng teatro. At sa isang himalangan ng tadhana sa oras ng pagtatanghal nitong si Joseph Haydn, ay bumagsak ang isang napakalaking chandelier sa gitna mismo ng teatro, kung saan ang pwestong ito ay inabandona ng mga nakaupo rito. Masasabi niyang dahil sa pagmamahal sa musika, ang mga tao ito ay iyon ang nagligtas mismo sa kanila. Kaya naman sa panahon natin sa ngayon, ang classical music na Symphony No. 96 nitong si Joseph Haydn ay tinatawag din na Miracle Symphony. Alam mo ba na sa bansang Japan ay may isang kakaibang negosyo na patok para sa mga nai-stress at mga malulungkot na kababaihan. At ito ay tinatawag na Ikimeso Danshi. Ang karamihan sa mga nagtatrabaho dito ay magagandang lalaki na handang ibsa ng panungkutan at mahirin ng luha ng sinumang babae na uupa sa kanila. Maniwala ka man sa hindi, ay nagbabayad ang mga babae sa isang estranghero para i-comfort siya. Ang kumpanyang ito ay nakabase sa rehiyon ng Kanto, kung saan ito sinasabing maraming mga babaeng naninirahan ang overwork at overstress. Ang serbisyong ito ng kumpanyang Ruby Katsu ay pinasimulan at itinayo itong si Hiroki Hirai. Ang Ikimeso Danshi o Ikimen Dimesu-mesu na Dansei ay nangangahulugang good-looking men who cry. At ang mga lalaki ito ay meron din kanya-kanyang mga pinagkakaabalahan. Meron ditong mga dentista, meron mga office boy, at meron ding mga magkasaka. Dahil depende iyon sa image na gusto ng babae na mag-comfort sa kanya. At iyon nga ang i-place order niya. At maya-maya lang ay darating na ito at magkasama silang manonood ng isang malungkot na pelikula. Hanggang sa malungkot naman ang babae at iko-comfort na siya ng lalaki. Ang babae ay pwede rin mamili ng romantic o seductive guide. Samantalang presyuhan naman ito ay umaabot ng 7,900 yen o $65. Sa ngayon ay patuloy ang serbisyo ito at tinatangkilik pa rin ito ng mga malulungkot na kababaihan. Alam mo ba na mayroong isang superhero sa Marvel Universe ang may kakaibang taglay na kapangyarihan? At ito ay si Zeitgeist, isang X-Force member na kakayahan ay tunawin ang kalaban sa pamamagitan ng kanyang pagsukat ito at isang mala-asidong likido. At ang asidong ito ay kayang pumunaw ng isang makapal na bakal sa loob lamang ng ilang segundo. Siya ay si Axie sa tunay niyang pagkatao. Professional website is crucial for success in today's digital world. Trust your site to GoDaddy. Sa 100th issue ng X-Force na comics, ay pinakita na natuklasan niya ang kanyang kapangyarihan na hindi sinasadya. Ito ang pagsuka niya ng corrosive acid nang mismo ang kanyang kasintahan ng kanyang masukahan dahil sa pag-inom nila ng wine. Siguro tinamaan siya kaya nasuka. At sinasabing isang madilim na paraan iyon ang pagpuklas ng kanyang kapangyarihan. Bukod sa X-Force issue ng comics kung saan siya lumabas, ay lumabas din itong sa pelikulang Deadpool 2, kung saan ay naging bahagi rin siya ng grupong X-Force nang siya ay makapasa sa interview ni Deadpool dahil sa kanyang abilidad. Sa pelikula ang gumanap sa kanya ay si Bill Skarsgård, ang kilalang gumanap sa Pennywise sa pelikulang It. Bagaman limitado ang mga appearance nitong si Zeitgeist, ay nagkaroon pa rin siya ng live scene sa katawan naman ng superhero si Yugo Girl. Marami nagtataka bakit naman daw ganun ang naging kapangyarihan nitong si Zeitgeist. Ito ay dahil ng illustrator at writer niya nitong si Zeitgeist ay itong si Mike Allred
at Peter Milligan, na creator talaga ng mga kakaiba at mga window comics stories. Alam mo ba, na mayroong isang tila mala Jack and Rose na nakatalog ng kwento sa Titanic. Ito ang kwento ng si Virgin May, na isang Belgian cabaret singer. Isang taglamig noong 1911 ay nakilala niya ang isang Montreal hockey player na si Quick Baxter. Ito'y habang nagtatamnan siya sa isang cafe sa Brussels. Nagkagustuhan sila at naging magkasintahan. Kaya naman sa pagbabalik nitong si Quick Baxter sa Montreal sa Canada, ay isanama niya na itong si Virgin May at naging pasahero nga sila ng Titanic. At para naman may prioridad ng mga tauhan ng Titanic ang kanyang kasintahan, ay binigyan ni Baxter ang isang first class na kwarto sa ilalim ng pangalang Mrs. de Villiers. At sa gabi ng trahedya, agad namang naihanda ni Baxter ang isang lifeboat, ang lifeboat number 6. Ito'y para sa kanyang kasintahan at sa kanyang kapatid na babae at sa kanyang nanay. Bagaman nakaligtas ang tatlo sa kasamaang palad, itong si Quick Baxter ay hindi pinalad at kasama itong nalunod sa paglubog ng Titanic. Natapos ang trahedya iyon, ay nanatili muna ng ilang buwan sa Montreal itong si Virgin sa Baxter family. Pero muli siyang bumalik sa Europa para ipagpatuloy ang kanyang karir sa pagiging singer. At nang matanda na siya, ay nag-retire siya sa isang simpleng pamumuhay lamang sa Brussels. So, ay walang nakakaalam ng kanyang kwento hanggang sa mabang siya ay naging pasahero ng Titanic kasama ang isang una ay hindi pa nga pinaniwalaan ito. Pero nagyan na ng buhay itong si Virgin May noong October 11, 1962 ay lumabas na ang katotohanan nang matagpuan ng mga clippings, mga sulat,